ngayon po ay gagawa po kami ng screen na panghuli po ng isda. Ayan. So kasama ko po si Uncle Buddy, siya po yung marunong gumawa ng ganito. So ipapakita ko sa inyo ngayon guys kung paano po ginagawa itong screen na to. So meron po kaming paggagayahan dito. Okay. 20. So kabilaan po yun, 20 dito, 20 dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Oh my God! Wow! Yan, so para mas makita po, baba po namin yung paggagayahan namin. One more. Muntik na yung mata mo. Yan po si Uncle Bating. Alam di pagiran. Mga lang ako may sagasta. Uraw. Supra pa. 4, 15. Ayan, so ito na po yung naputol na kwan. Sa gilid-gilid parang gano'n, no? So, susot na po na. Nilalagay na po guys yung division niya sa gitna. So wala nang marami dito. Uncle Bating rin ng gawa ng dati. Ano, longis din ka na eh. Bakat ko pa na rin. Wala ka man kayo patungkol dito. Taray! Dito, pakatan. Wala ito may isa. Puro sa kanto, nagpilkon ko na may forma. Na forma na eh. Ayan po guys, so almost done na po yung kalahat ng kwarto. A few moments later. Much later. Hindi maligkar. Bitin na natin. Hindi lang yung Kasi wala ginarami ko nga sir na yung hindi matang tinigya. May magatang mo kaming screen ka dyan, babatidukot na para kami dito eh. Yung mga dyan tidong, manay. bitin na rin ang bitin. Nandang pinabitin. Diyan eh. Ipalimping na. Sabi ko ang namin natin dugdugan na nga eh. Di ba balang? Nalapap. Jadi ko matindog dyan. May mga... Hindi nalapad tiwa na? Hindi mo malungkot tayo ka.
Ay, lo pag dugdug karnay. Sanganan na. Tulog ka rin, gusto rin na. Balik ba ito, Gods? Balik, pang kritis din sa mga na. Hindi na rin. Ay, di pinawata? Yan, so konting-kunti na lang po guys, matatapos na po yung ating screen. Yan. Taro ni Pasang. Tatay ni Lino. Taro ni Lino. Apo ko ni Tapos na pa. Yung papulong ni Jewel. Manjaya, ito kan likaw-likaw ta. Ito kan nukas pa kan diskas jay. Naturong na jumanahin. Ito kan apa di bertulian. 2,000 years later. Basta po yung ating screen. Bukas po siguro ay pwede na natin siyang subukan. Yan. Pero lalagyan pa po kasi natin siya ng bumbilya, yung mga punding bumbilya dito sa loob para pang-attract sa mga isda. Yan. So, yun lang po guys. Kung nagustuhan nyo po yung ating video, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga next upload videos natin. Maraming salamat po. God bless.